Pwede. Eh, pwede dyan. Wag na yung... Akyat na kayo. Ba't nakahandsap lang kayo? Gusto mong Filipina girl? Filipina girl. Maganda yung Bisaya. Hindi na rin ako marunong mag-Bisaya. Actually, thank you so much sa inyong lahat sa pagpunta niyo po dito ngayon, and then sinalubong niyo po kami ni Fumiya ng sobrang napakainit kahit umuulan, di ba? Sobrang init, energetic, di ba? Did you understand? Yes. Thank you so much. And also, sa lahat nagtagalog na po sa kanang mga namuno sa lungsod o sa atong gobernador, sa atong mayor, si Mayor Reggie Mamoy, and also si Governor Arthur Yap. Thank you so much sa inyong leadership na naging successful yung event na to. Tagalog. Gawin tayo kung Tagalog, di ba? And then also, yes. How about you? Also, I would like to welcome Fumiya Sankay in this our country. Charot lang. In our hometown. Di ba? Hello, maganda. I'm very thankful, and this event sobrang maganda. Yes. And this year is the first time we experience Christmas sa Philippines. Diba? And I'm so happy like this event sa like Yum Yum's hometown. Yes. And then like Yum Yum's dami extended family. Like that. I'm so Walang pinagkakaabalahan kasi. Nothing. Gonna change my life for you. Maraming salamat po. Daghang salamat. Yeah. And also, hindi lang maganda ang event. Alam mo ba, nung sa mga taga-Bohol, maraming magaganda. Di ba? Ayan nakangiti pa yung isa dyan. Di ba? And then, if you change your mind, you want Filipina girl? Pwede. Pwede dyan. Wag na yung... akyat na kayo. Ba't nakahandsap lang kayo? Gusto mong Filipina girl? Filipina girl. Maganda yung Bisaya. Hindi na rin ako marunong mag-Bisaya. Guwapa! Gapa! Guwapa kaayo, oy. Gapa na kaayo, oy. Di ba? Bisaya, di ba? Only di Bisaya, di ba? So, now you know where I'm from. Yeah. Sobrang mahirap English. And then, kami po ni Fumiya, sobrang nagpapasalamat po kami, and also our management, all of you guys, thank you so much. Thank you very much sa mainit na inyong pagtanggap ninyo po sa amin. Diba? And